Dear Miss Love, akala ko probinsya lang ang babalikan ko. Pero hindi ko inaasahan na sa pagbabakasyon ko sa Ilocos, makikilala ko si Mang Benjo, ang matandang caretaker ng bahay namin. Sa unang kita ko pa lang, pili ang idea agad ang pumasok sa isip ko. Habang pinapasyal niya ako, natuklasan ko kung gaano siya kabuti. Kung gaano siya iba sa mga taong nakasanayan ko. At sa isang gabing hindi ko makakalimutan, bumigay kami sa tukso. Oo, mali, pero sa puso ko, totoo yun. At kahit kailangan kong bumalik sa ibang bansa, may isang pangako kong iiwan. Babalik ako. Babalikan ko siya. Ako po si Kriza. 29 years old at lumaki ako sa Amerika matapos mag-migrate ng pamilya namin nung bata pa ako. Doon ako nag-aral, nagtrabaho at nasanay sa mabilis at nakaka-stress na takbo ng buhay. Dumating sa punto na gusto ko na talagang makalayo kahit ilang linggo. Kaya naman napagdesisyonan kong umuwi muna sa Pilipinas. Sa lumang bahay namin sa Ilocos Sur para makapagpahinga. Pagbaba ko ng sasakyan sa tapat ng bahay, napatingin ako agad sa paligid. Tahimik at mahangin, malayong malayo sa ingay na nakasanayan ko. At higit sa lahat, bumungad sa akin ang isang matandang lalaki na nagdidilig ng halaman sa bukuran. Siya, si Lolo Benjo. Nakilala ko lamang siya sa mga kwento ng parents ko. Siya raw ang nag-alaga at nagbabantay ng bahay habang wala kami. Pero ngayon lang talaga kami nagkita ng harapan, ng personal. At unang tingin ko pa lang, napaangat ang kilay ko. Sa isip-isip ko, grabe. 65 years old na raw siya. Pero hindi halata. Ang tikas ng tindig ah. Parang mas kaya pa niya ako kaysa sa mga kaedad ko sa abroad na puro gym pero hingalin naman. At ayun, umandar agad ang kalokohan sa utak ko. Hindi ko mapigilang ngumiti ng palihim. Sagot ko. Pero sa isip ko, mukhang hindi lang lugar ang interesting dito. Pati ikaw. Binuksan niya yung gate at inalok akong puwan, hindi agad sumusuko. Ayun na nga ba eh. Bulong ko sa isip ko. Hindi sumusuko. Kung ano-ano tuloy ang naiisip ko. Kriza, behave. Pagpasok namin sa loob ng bahay, naamoy ko yung halimuyak ng hangin ng probinsya. Malinis at maayos ang lahat. Halatang hindi pinabayaan kahit luma na ang mga gamit. Pahinga ka muna, alok niya. Maghahanda lang muna ako ng may inom at merienda. Tumango ako. Naupo ako sa lumang upuan. Habang pinagmamasdan siyang gumagalaw. Maliksi pa rin ang matanda. Habang nag-aayos siya sa kusina, naglalaro naman ang isip ko. Kung sa Amerika may sugar daddy, aba dito, may strong lolo. Kung sakaling may magtanong kung anong nangyari sa bakasyon ko, sasagot kaya akong na-meet ko si Lolo Benjo at doon nagsimula ang adventure. Natawa ko sa sarili kong kalokohan. Ilang sandali pa, bumalik siya dala ang 2 tasa ng may inom. Maingat niya yung nilapag sa mesa at umupo sa tapat ko. Kumusta ang buhay sa Amerika? Tanong niya. Stressful. Diretso kong sagot. Kaya umuwi ako para magpahinga. Ang hirap kasi. Puro na lamang trabaho. At least dito matatahimik ako. Tumango siya. Tama yan. Minsan kailangan din nating bumalik kung saan tayo nagsimula. Iba ang ginhawa ng sariling lugar. Simple lamang ang sinabi ng matanda, pero tumama sa akin yun. Kaya napatingin ako sa kanya, sabay biglang nagbiro na. Kayo po, parang hindi kayo na-stress ha? Ano bang sikreto niyo at ang lakas-lakas niyo pa? Ngumiti siya. Sikreto? Siguro dahil wala naman akong iniisip na problema. Basta araw-araw, trabaho, kain, tulog, simpleng buhay lang. Simple pero effective. Sagot ko. At mukhang pwedeng magbigay ng energy kahit kanino. Dagdag ko pa sa isip ko, sabay pigil ng tawa.
Habang humahabang usapan namin, unti-unti kong nararamdaman na hindi magiging boring ang bakasyon ko dito. Una pa lang naming pagkikita ni Lolo Benjo, may kung anong spark na hindi ko maipaliwanag. Hindi naman to yung tipong love at first sight, pero may halo ng curiosity at kalokohan. Sa loob-loob ko nga eh. Ay nako, Kriza, huwag kang magpaka-inosente. Alam mong hindi lang simpleng caretaker ang kaharap mo. Parang may kwento pa siya na gusto mong tuklasin. At kung hindi ka mag-iingat, baka may mangyari sa bakasyong to na hindi mo makakalimutan. Habang umiinom ako, nakatingin ako kay Mang Benjo. Napangiti ako. Mukhang magiging masaya to. Kinabukasan, maaga akong nagising. Sa Amerika, sanay akong laging nagmamadali. Pero dito sa probinsya, parang mabagal ang lahat. Binuksan ko ang bintana ng kwarto at sinalubong ako ng malamig na hangin. Ang tahimik, malayo sa mga ugong ng kung ano-ano at cellphone alerts. Nasa labas na agad ang matanda. Nakasombrero siya. May dalang tabo at nagdidilig ng mga halaman. Gising ka na pala, iha. Bati niya. Oo. Sagot ko sabay ngiti. Sarap ng hangin dito, no? Nakakapanibago. Kung gusto mo, iha, ikagala kita mamaya. Sabi niya na parang wala lang. Sayang naman kung dito ka lang sa bahay mag-i-stay. Marami ka pang hindi nakikita dito. Nagulat ako pero natuwa. Hindi ko in-expect na mag-aalok siya agad. Talaga? Sige nga ho para makapasyal naman ako. Nang matapos siyang magdilig, naghanda kami. Simple lamang ang ayos ko. Short at t-shirt. Pero ramdam ko na mas relax kumpara sa mga suot ko sa abroad na laging corporate. Unang dinala ko ni Lolo sa plaza ng bayan. Doon may lumang simbahan. Mga taong naglalakad lang na parang walang oras. Pinakilala niya ako sa ilang tindera at kakilala. Si Kriza, anak ng amo ko. Ngayon lang ulit nakauwi, balik bayan. Ang gaan ang pakiramdam ko habang pinapakilala niya ako. Parang proud siya. At hindi ko alam kung bakit, pero nakangiti ako buong oras. Tapos dinala niya ako sa isang maliit na kainan. Hindi sosyal, pero ang sasarap ng pagkain. Longganisa, sinangag at itlog. At habang kumakain ako, napansin kong pinagmamasdan niya ako. Masarap ba? Tanong niya. Oo naman. Napangiti siya. Mabuti kung ganun. Gusto ko kasi na habang nandito ka, maramdaman mo rin ang simpleng saya. Pagkatapos kumain, naglakad kami papunta sa tabing dagat na hindi kilala ng marami. Walang turista, hindi maingay, napakaganda ng dagat. Umupo kami sa isang malaking bato habang pinagmamasdan ng tubig. Doon ako napabuntong hininga. Alam nyo, ang sarap pala ng ganito, ano? Sa totoo lang, hindi ko na maalala yung huling beses na naging kampante ako. Na-relax lang yung buhay ko. Tama ka, sagot niya. Alam mo, iha, minsan, ang tao kailangan rin ng pahinga. Huminto, huwag puro habol ng kung ano-ano. Napatingin ako sa kanya. Ang simple ng pananaw ng matanda, pero tumama yun sa dibdib ko. Sa Amerika, parang lahat komplikado. Pera, trabaho. Kumain ka muna. Hindi pwedeng gutom ka rito. Sabi niya. Natatawa ko. Abalo, para mo akong apo ah. Pero sumagot siya ng seryoso. Hindi ka apo. Anak ka ng amo ko. Bisita ka dito kaya aalagaan kita. Gusto ko lang na maging masaya ka sa bakasyon mo. At doon ako napatigil. Ang lambing ng tono niya. Hindi ako sanay na may ganitong tao sa paligid ko. Sa abroad kasi kanya-kanya. Dito, may taong nagmamalasakit kahit hindi niya kailangan gawin. At kinagabihan, habang nakahiga ako, napangiti ako mag-isa. Ang dami naming napuntahan pero higit doon, parang may nabago sa loob ko. Hindi ako nag-iisa. May kasama akong handang magpasyal, mag-alaga at makinig. Kung ganito lagi, baka hindi lang bakasyon ang mangyari sa Ilocos. Bulong ko sa sarili ko. Bago ako matulog. Pagkatapos ng ilang araw na paglilibot at pagtawa,
Ramdam kong parang mas lalong humahabang oras na gusto kong makasama yung matanda. Ang totoo, hindi ko na siya tinitingnan na caretaker ng bahay namin. Sa edad niyang 65, hindi naman siya mukhang mahina. Kabaliktaran nga eh. Malakas pa, tuwid ang tindig, at may mga mata na tila kayang tumagos sa iniisip ko. Gabi noon, nasa labas kami. Tahimik ang paligid. Maririnig lamang ang kuliglig at maiinang ihip ng hangin. Nagkakape yung matanda. Ako naman ay may hawak na juice na binili ko kanina sa bayan. Umuusok pa yung tasa niya at parang mas umaangat yung apoy ng kaping barako na inihanda niya. "Namiss mo ba tong Ilocos?" Tanong niya, nakatingin sa malayo. "Oo nga eh. Sobra," sagot ko. Pero alam nyo, parang ngayon lang din ako natutong umupo ng ganito. Hindi nagsi-cellphone, hindi maingay, walang stress, na para bang ibang mundo. Tumango siya. Iba talaga kapag dito, simple ang buhay. Napangiti ako at biglang naisip na tuksuhin siya. "Simple ka rin ba, Lolo Benjo? O baka naman may sikreto ka ring tinatago ah?" Napatingin siya sa akin. May bahagyang ngiti na para bang alam niyang nanunubok ako. Wala akong sikreto, hindi tutulad ng mga biro ko lang kanina. Parang seryoso na akong naiibang tingin sa kanya. At sa mismong oras na yun, nakaramdam ako ng kalokohan sa sarili ko. Yung kapilyang hindi ko inaasahang papatulan niya. "Alam mo, hindi ka mukhang sing-edad ng tatay ko," sabi ko bigla. Sabay inikot ang baso ng juice. "Kung hindi ko lang alam, baka isipin kong mas bata ka pa." Napailing siya, pero nakangiti. "Pilya ka talaga, Kriza." "Bakit? Totoo naman ah." Tumingin ako ng diretso sa mga mata niya. "May asim ka pa?" sabi nga nila. Doon ko nakita na bahagya siyang napatigil. Hindi siya agad sumagot. At sa katahimikan, mas lalo kong naramdaman ang tibok ng puso ko. Parang nag-aantay ako ng susunod niyang gagawin. Kung patuloy ka magsasalita ng ganyan, mahinahon niyang tugon, baka may maling isipin ang isang tulad ko. Hinawakan ko yung iniinom ko. Nilapit ko sa labi ko, pero bago pa ako makainom ay bumulong ako. Kung mali ang iniisip mo, baka tama lang para sa akin. Hindi na siya natawa. Hindi na rin ako ngumiti. May kung anong seryosong namuo sa pagitan naming dalawa. Dahan-dahan, nilapag niya ang tasa ng kape, tsaka tumingin muli sa akin. Ang mga mata niya, matalim pero puno ng panggigigil. "Kriza," bulong niya, para bang may babala. Pero imbis na umatras ako mismo yung kumilos. Lumapit ako ng kaunti at ramdam ko yung init ng gabi at ang tensyon na kami lang ang nakakaintindi. Hindi ko alam kung anong nagtulak sa akin, pero marahil bahagi iyon ng pagkapili ako. Yung alam kong mali, pero hinahanap ng damdamin ko. Nagtagpo ang kamay naming dalawa. Una'y marahan lang na haplos. Parang nagtatapat kung totoo ba ang nararamdaman ng isa't isa. Pero sa sandaling pinisil niyang palad ko, alam kong wala nang atrasan. "Sigurado ka?" Mahina niyang tanong. "Oo naman." Mabilis kong sagot. Halos wala nang pag-aalinlangan. Ang tanong lang, "Kaya mo pa ba, Lolo?" Natawa siya. "Iha, kalabaw lang ang tumatanda." At doon na nga nagsimula. Wala nang salita, wala nang pagbibiro. Ang lahat ng kaninang tawanan ay napalitan ng mga tingin at paglapit. Ang gabing yon, sa labas ng lumang bahay, ay naging saksi kung paano ko sinadya ang desisyon na iyon. Naramdaman ko ang tibok ng puso ko. Napakabilis, magulo, pero hindi na nagpapigil. Hindi ko na itidetalye pa dahil alam kong hindi yon kailangang ilahad. Pero malinaw na nung gabing yun, pumasok ako sa isang daan na hindi ko na kayang balikan. At nung maglapat yung labi namin ng matanda, grabe, nakaramdam ako ng kuryente, Miss Love. Hindi ko akalain, napapatol ako sa lalaking may edad na. Pero, akalain mo yun, inaakay niya ako papunta sa sala. At doon kami nagpatuloy. Isang halik na lalong lumalim, hanggang sa tuluyan na niya akong nakuha. Hindi naman siya yung una ko, pero alam kong siya ang pinaka-espesyal.
Hingal na hingal kaming pareho sa may sofa. Halos hindi na rin ako makapagsalita sa labis na tinatamasa. Ano? Kaya pa ba, tanda? Sabi ko sa kanya nung hingal na siya. Kaya pa, baka ikaw, hindi na. Talaga ba? Sabay tawa ko. Hindi ito biro. Hindi ito simpleng kapilihan na maaari kong tawanan kinabukasan. Isa tong lihim na nagsimula sa isang haplos, isang tingin, at isang gabing hindi ko makakalimutan. Pagkatapos, nakahilig ako sa balikat niya. Pinagmamasdan ang madilim na paligid. Tahimik lang ang matanda, parang nag-aalala kung tama ba yung nangyari. Ako naman, nakangiti lang. Ramdam yung kakaibang kasiyahan na noon ko lang natagpuan. Wala kang pagsisisihan? Tanong niya sa huli. Umiling ako. Hindi lahat ng tao nabibigyan ng ganitong pagkakataon, no? At alam ko, gusto ko yung nangyari sa ating dalawa. Kahit matanda ka na, pagbibiro ko pa. Hindi na siya sumagot, natawa na lamang to. Pero ramdam kong pinipilit niyang tanggapin ang sitwasyon. Ako naman, alam kong sa simula pa lang ng bakasyon ko rito, mas magiging makulay kaysa sa inaasahan ko. Pagkagising ko kinabukasan, hindi pa rin ako makapaniwala sa nangyari kagabi. Nakaunan pa ako sa braso ni Mang Benjo at siya naman ay gising na. Nakatingin lang sa kawayanan sa labas ng bintana. Tahimik siya, nag-iisip ng malalim. Ako naman nakangiti lang at ramdam ko pa rin yung kilig at init na para bang hindi ko matanggal sa sistema ko. Good morning, bulong ko habang dahan-dahang iniikot ang daliri ko sa braso niya. Nagulat siya na para bang hindi sanay. Kriza, baka... Naputo lang salita niya. Baka ano? Tanong ko agad, sabay tingin ng diretso sa kanya. Baka mali. Baka pagsisihan mo. Tumawa ko ng mahina. Bakit naman ako magsisisi? Umiling siya. Kita ko sa mga mata niya yung bigat. Hindi ito laro, iha. Hindi biro. May edad na ako at ikaw bata ka pa. Maraming hindi makakaintindi. Pero imbis na madala ng bigat ng sinasabi niya, lalo naman akong natuwa. Hinawakan ko yung pisngi niya at ngumiti. Lolo Benjo, lagi mo nalang iniisip yung iisipin ng iba. Ako, ang iniisip ko lang ay kung masaya ako. At sa ngayon, masaya ako sa bakasyon ko. Napapikit siya at parang napapailing na lang. Ramdam kong hirap siyang makipagtalo sa akin. Kasi sa bawat katagang binibitawan niya, ako rin mismo ang bumabasag ng argumento. Habang kumakain kami sa kusina, parang may kaunting ilangan. Ako, normal lang ang kilos. Nagbukas ako ng ref, kumuha ng malamig na tubig, at nagsimulang magkwento tungkol sa mga kabaliwan ko sa trabaho sa ibang bansa. Siya naman, tila alumpihit, parang hindi makatingin ng diretso. Ano? Bakit ba parang hindi ka na makatingin sa akin? Biro ko habang nakasandal sa upuan. Nagkibit balikat siya. Nahihiya ako eh. Hindi naman ako sanay sa ganito, iha. Tumawa ko, yung medyo malakas. Ay nako, huwag mo na kasing gawing komplikado, lolo. Hindi ba't mas masarap kung simple lang? Ako ang bisita, ikaw yung nag-aalaga sa akin. At ngayon, mas espesyal na yung tingin ko sa'yo. Pili ka talaga. Sabi niya na may halong ngiti na. Ano ka ba? Dati pa. Balik ko naman sa kanya sabay kindat. Hindi ko mapigilang asarin siya. Nakakatuwa kasi siya. Kada may pagkakataon na may seryoso siyang sasabihin, binabaliktad ko agad para maging magaan. Gusto ko kasing makita siyang ngumiti. Hindi laging nakakunot ang noo. At sa loob-loob ko, mas natutuwa akong nakikita na parang nahuhulog siya sa laro ko. Kinahaponan, nag-iya siyang pumunta kami sa tabing ilog. Sumama naman ako. At habang naglalakad kami sa pilapil, sinadya kong dikitan siya. Parang batang sumasandal sa nakakatanda. Hindi ka ba naiilang? Tanong ko habang sabay kaming naglalakad. Anong ibig mong sabihin? Nakasama mo ko? Na ganito tayo? Siyempre naiilang. Mabilis niyang sagot. Hindi naman normal yung sitwasyong to. Napangiti ako. Di mas masaya, di ba? Mas thrilling.
Tumawa siya ng mahina. Pero kita ko yung pag-iling niya. Hindi ka talaga matinong babae. Yun ang sinabi niya. Nagulat ako pero natawa rin. Ah, salamat ah. Compliment ba yun? At habang nakaupo kami sa bato, pinagmamasdan ko siya. Kita ko na malakas talaga yung katawan niya. Yung paraan ng pagkilos na parang hindi talaga lugmok sa edad. Tapos naisip ko, kung ibang tao siguro ang makakakita sa amin ngayon, baka hindi sila maniwala. Ako isang balikbayan na sanay sa mabilis na buhay. Siya, caretaker na simpleng tao lang sa mata ng marami. Pero sa akin, ibang-iba na yung tingin ko sa kanya. Alam mo, sabi ko habang inaayos ang buhok ko, ikaw yung dahilan kung bakit magiging sulit tong bakasyon ko na to. Napatingin siya. Seryoso. Bakit naman ako? Kasi, kung hindi dahil sa'yo, baka inip na ako rito. Pero dahil may kasama akong katulad mo, hindi ako nababagot. Napangiti siya ng bahagya, pero hindi na sumagot. Ako naman, sumandal sa balikat niya at hinayaan na lamang ang katahimikan. Sa totoo lang, ramdam kong nagigilty siya. Kita sa bawat galaw niya, na para bang may mabigat siyang iniisip. Pero sa kabilang banda, ako naman mas lalong natutuwa. Kasi para sa akin, mas lalo siyang nagiging totoo. Hindi siya perpekto, pero nandyan siya para samahan ako sa lahat. Pag-uwi namin bago pumasok sa bahay, bigla ko siyang tinukso. Oh, wag kang mag-alala. Hindi naman ako magsusumbong kay Papa eh. Lihim lang natin to, kaya wag ka nang mag-isip ng kung ano-ano dyan. Natawa siya ng mahina. Sabay sabing, ikaw na talaga. Kinagabihan habang nakahiga ako sa kwarto, hindi ko mapigilang isipin kung gaano kalayo ang narating ko mula nung una naming pagkikita. Kung dati laro lang, kapilihan lang, ngayon ay totoo na. At kahit nakikita kong may alinlangan siya, mas lalo ko tong nagugustuhan. Kasi alam kong ako ang dahilan kung bakit siya natutokso. Ako yung may hawak, ako yung nagdidikta. At sa bawat araw na lumilipas, mas lalo kong gustong iparamdam sa kanya na hindi na to basta kapilihan lang. Ito ay simula ng isang bagay na kaming dalawa lamang ang makakaintindi. Mabilis lumipas ang mga araw ko sa Ilocos. At ilang beses rin at paulit-ulit na rin na may nangyayari sa amin ng matanda. Para bang kahapon lang nung una kong makita si Lolo Benjo sa harap ng bahay. Tahimik at estranghero. Ngayon, hindi ko na siya kayang ituring na iba. Sa bawat umaga na ginigising niya ako ng kaping barako. Sa bawat hapong ginagala niya ako. At sa bawat gabing napupuno ng mga lihim naming titig. Mga init at hindi makakalimutang sandali. Lahat yun ay parang naging bahagi ng sarili kong kwento. Pero gaya ng lahat ng bakasyon, may katapusan din. Dumating yung araw ng pag-alis ko. Sa isip ko noon parang biglang bumigat ang maleta ko, kahit hindi pa ako umaalis ng bahay. At habang inaayos ko yung mga gamit ko sa kwarto, hindi ko mapigilang mapahinto at mapatingin sa mga dingding na para bang saksi sa lahat ng nangyayari sa amin ni Lolo Benjo. Handa ka na ba? Tanong niya mula sa may pintuan. Tumango lang ako, kahit ang totoo'y hindi pa. Oo, konti na lang. Pumasok siya, tinulungan akong isara ang maleta. Tahimik siya, hindi kagaya ng dati na laging may banat o biro. Pinipigilan niyang magsalita dahil baka kung ano pang masabi niya. Ako naman, pilit kong pinapawi ang bigat sa pamamagitan ngiti. Bakit ang tahimik mo? Tanong ko. Nagangat siya ng tingin, diretso sa akin. Kasi aalis ka na. Baka hindi na kita makita ulit. Napailing ako. Tsaka nilapit ang sarili ko sa kanya. Ay naku, ang drama mo kaagad. Bakit ba iniisip mong hindi tayo magkikita? Dahil totoo yun. Sagot niya. Ikaw, may sarili kang buhay sa ibang bansa. Ako, nandito lang. Magkaibang mundo tayo, Kriza. Napahinto ako. Totoo naman yun. Pero ayoko namang yun ang maging huling alaala namin. Kaya ngumiti ako. At sinadya kong gawing magaan ang lahat. Alam mo, magkaibang mundo nga tayong dalawa. Pero hindi naman ibig sabihin nun hindi tayo magtatagpo ulit. Kinuha ko yung kamay niya at marahang pinisil.
Ramdam ko yung pag-aatubili niya, pero hindi na siya kumawala. Parang tinanggap niya na lang ang init ng palad ko. Bumaba na kami at naghanda ng simpleng agahan. Habang kumakain, hindi talaga siya nagsasalita. Ako na ang nagkukwento ng nagkukwento. Tungkol sa mga kasamahan ko sa abroad, sa sobrang stress ng trabaho, at sa mga pangarap ko. Nakikinig lang siya, paminsan-minsan naman ay tumatango. Pagkatapos, tumulong siyang buhati ng maleta palabas. Sumakay kami sa sasakyan na maghahatid sa akin sa terminal. Habang umaandar, pinagmamasdan ko ang mga palayan, ang mga bundok, at ang mga kalasadang palikuliko na ilang araw ko ring dinaanan. Para bang bawat tanawin ay nagpapaalala sa akin nung mga sandaling kasama ko siya. Tahimik lang si Mang Benjo. Nasa tabi ko siya. Hawak yung maleta. Paminsan-minsan ay sinusulyapan ako, pero agad ding iiwas ng tingin. Alam mo, sabi ko bigla, ang dami kong baon na alaala galing dito. Pero higit sa lahat, ikaw yung pinaka-special. Napatigin siya. Ngumiti lang ako at sumandal sa balikat niya. Hindi ko na kailangan pang dagdagan yun. Pagdating sa terminal, bumaba na kami. Nilagay niya yung maleta sa gilid ko at tumayo lang doon. Parang ayaw lumayo. Ramdam ko yung bigat ng eksena, pero pilit kong ginagawang magaan. Salamat sabi ko. Kung wala ka, nabaliw na ako rito. Pero dahil nandyan ka, naging masaya yung bakasyon ko. Ngumiti siya pero may lungkot. Ako ang dapat magpasalamat. Dahil sa'yo, naramdaman kong buhay pa ako. Hindi ko napigilang hawakan ang pisngi niya at tingnan siya sa mata. Huwag ka kasing magsabi na parang ito na yung huli. Tumalikod na ako at lumakad papasok sa terminal. Pero bago ko tuluyang pumasok, huminto ako. Bumaling muli sa kanya. Nakita ko siyang nakatayo pa rin doon. Nakatingin sa akin. Parang pilit tinatandaan ang bawat anyo ko. Lumapit ako ulit. Kahit ilang hakbang na lang sana, ay mawawala na siya sa paningin ko. At doon, mahinang boses ang ginamit ko. Para sa kanya lang. Hindi pa tayo tapos. Bulong ko. Babalik ako. Babalikan kita. Yung number mo nasa akin. Tatawagan kita palagi. Tsaka huwag kang malulungkot. Hintayin mo ako. Baka naman pagbalik ko patay ka na Pagbibiro ko sa kanya. Nagulat pa siya sa mga sinabi ko. At parang hindi alam ang isasagot. Pero bago pa siya makapagsalita, ngumiti lang ako at kumaway. Pagkatapos, tumalikod ako at diretsyong pumasok sa loob ng terminal. Habang lumalayo ako, ramdam kong bumigat ang dibdib ko. Pero sa ilalim ng bigat na yon, may halong kilig at pangako. Dahil alam kong hindi pa to ang huli naming pagkikita. At kahit gaano kalayo ang mundong uuwian ko, dala-dala ko yung lihim naming dalawa. At sa oras na makabalik ako sa Ilocos, sisiguraduhin kong muli naming bubuksan ang pahinang iyon na iniwan naming nakabitin. Hanggang dito na lamang po ang istorya ko. At next year, plano kong mag-resign sa trabaho ko para bumalik ng Pilipinas at makasama si Benjo. Muli, ako po si Criza. Maraming salamat po sa nakinig ng aking kwento. Magandang araw. Sa muli, ako nga po pala ulit si Lorene, isang bank teller. At ito po ang huling yugto ng aking kwento. Matapos naming pagsaluhan, ang isang mainit at matamis na gabi ni Aldrin, ay sabay kaming nakatulog, dala na rin ng matinding pagod. Nakakahiya magsabihin, ngunit damit ni Brian ang pinasuot ko sa kanya dahil hindi naman kakasya dito ang mga pantulog ko. Sumakto naman yun sa matipuno niyang katawan, ngunit bitin at maiksi yung tingnan dahil matangkad talaga to kumpara sa amin. Good morning, beautiful. Isang matamis na ngiti ang sumibol sa aking labi nang marinig ang malamig at medyo garalgal pang boses ni Aldrin. Halatang bagong gising.
Mula sa kanyang tabi, ay bahagya pa akong napakurap para siguraduhin siya pa rin talaga ang nasa tabi ko. Bago may ngiti sa labing sumagot dito. Beautiful talaga. Biro ko habang tinatago ang kilig na nararamdaman. Paulit-ulit niya namang sinabi yon malapit sa puno ng aking tenga na siya namang naghatid ng ibayong kiliti sa aking sistema. Pakiramdam ko tuloy nun, para ako ulit isang dalaga. Sabi ko naman sa'yo, pasasahin kita diba? Anya nang tuluyang kumawala ang mga ngiti at halakhak na kanina ko pa pinipigilan dahil sa walang tigil na pangungulit niya. Tumango lamang ako sa kanya tsaka pilyang dinuro ang kanyang noo. Alam mo, nung nasa MRT tayong dalawa, buong akala ko, matured at silent type kang tao. Pero ngayon, nadiskubre kong makulit at pilyo ka pala. Kumawala ang mahinang halakhak mula dito na para bang natuwa rin siya sa sinabi ko. Matured at seryoso naman talaga ako pagdating sa pag-ibig. Pero syempre, may romantic at sweet side din naman ako. Hindi mo ba nagustuhan? Romantic at sweet ba ka mo? Marahan kong binasa ang pangilalim kong labi habang nakatitig sa kanya. Siguro kung mas nauna kong nakilala si Aldrin, baka ang tipo nitong lalaki ang nagustuhan at pinakasalan ko. At hindi ang tulad ni Brian. Masyado kasing immature at dependent ang lalaking yun. Halos lahat ng mga desisyon nga noon ay ako ang gumagawa. Kahit anong komplikado ng sitwasyon at kahit hirap na akong hatiin ang sarili ko sa dami ng mga bayarin, ay nananatili pa rin siyang walang imik. Kung hindi lamang nakapasok si Brian sa kumpanyang pagmamayari ng kaibigan ng boss ko, ay malamang nasa bahay pa rin to at walang stable na trabaho hanggang ngayon. Sa loob ng 3 taon naming pagsasama, hindi ko na mabilang kung ilang beses ko siyang kinumbinsi na magpatingin kami sa doktor. Nang sa ganun ay malaman namin ang mga dapat gawin upang matupad na ang pangarap naming magkaanak. Pero hindi nagtagal, napagod na lamang ako sa mga alibay at kaliwat ka ng rason niya. Lorraine, natahimik ka yata. Muli akong bumalik sa realidad matapos marinig ang may pangambang boses ni Aldrin. Hindi pa man ako nakakasagot sa kanya, ay nakarinig kaming dalawa ng magkakasunod na katok mula sa labas. Lorraine! Lorraine! Buksan mo ang pinto! Namilog ang mga mata kong tinitigan si Aldrin habang pinipigilan ang malakas na tambol ng aking dibdib. Hindi ako maaaring magkamali. Pagmamayari ng asawa kong si Brian, ang boses na iyon. Mabilis na nagtama ang mga mata naming dalawa ni Aldrin habang nag-iisip kung ano ang dapat naming gawin sa sitwasyong kinakaharap namin ngayon. Lorraine! Magkakasunod at malalakas na mga katok ang sumunod sa boses ni Brian. Kulang na nga lang gibain nito ang pinto. Pagbuksan ko lamang siya. Ang kapal ng mukha niyang bumalik dito. Hasik ko. Agad namang tumalima si Aldrin. Tsaka malalim na napabuntong hininga. Ramdam ko ang kagustuhan niyang harapin si Brian. Ngunit sa pamamagitan ng mahigpit na paghawak sa palapulsuhan nito, ay napigilan ko siya sa kanyang binabalak. Ako na. Ako nang bahalang mag-ayos ng gulo naming dalawa, Aldrin. Mas lalo lamang lalaki ang gulo kapag nakita ka niya. Please, pagmamakaawa ko dito. Labag man sa kalooban niya, ngunit wala siyang nagawa kung hindi pagbigyan ang hiling ko at magtago na lamang sa isang sulok na alam kong hindi siya makikita ni Brian kahit paanong gawin itong paninira sa aming pamamahay. Lorraine, mag-usap tayong dalawa. Tulad ng boses nito, nang huli ko siyang makausap sa tawag,
ay wala pa ring preno ang pananalita nito ngayon na animoy hinahabol siya ng isang aso sa kalye. Wala na tayong dapat pang pag-usapan, Brian. Matalim ang titig na iginawad ko sa kanya, pero hindi niya man lang yon iniwasan. Maghiwalay na tayong dalawa para maging masaya ka na kasama ng office mate mo. Nasaksihan ko kung paano nandilim ang mukha nito habang umiigting ang kanyang mga panga. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yong hindi totoo ang nakita mo? Sinuklaan ko rin ang bulyaw na ginagawa nito sa akin. At hindi hamak na mas malakas pa dahil alam kong ako ang mas may karapatang magalit sa aming dalawa. Huwag mo nang bilugin ang ulo ko, Brian. Matagal na akong may kutob sa pagiging malapit yung dalawa sa isa't isa ng Joy na yun. Pero pinaniwala mo kung para sa trabaho lang ang lahat. Sa kabila ng pagtatalo naming dalawa, hindi ko inalis ang paningin ko sa kamao nitong kanina pa nakakuyom habang nagsasalita. Kailangan kong maging handa at alisto. Oras na magtangka siyang pagbuhatan ako ng kamay. Nagtatrabaho lang kaming dalawa ni Joy. That's the truth, giit niya. Bakit bang kitid-kitid niyang lecheng utak mo? At ayaw mo kong paniwalaan? Umiling lamang ako sa harapan nito. Tsaka napabuga ng maras na hangin. Alam ko na hindi trabaho ang ipinunta mo sa Davao. Kung hindi honeymoon, Brian. Kitang-kita ako sa dalawang mata ko ang mga kalokohang ginawa niyo ron. Kaya wala kang karapatang pagsalitan ako ng masama. Dahil kung tutuusin, ikaw ang may kasalanan dito at hindi ang babaeng tinatawag mong makitid ang utak. Handa akong isampal sa kanya ang ebidensyang nakalap ko, ngunit hindi na kailangan. Alam ko naman kasing pumunta lamang siya dito, hindi para makipag-ayos sa akin, kung hindi para kunin ang mahalaga niyang magamit. Aminin man ito o hindi, alam kong palabas lamang ang pinapakita niya sa akin ngayon. At kaya ganito na lamang ang galit na pinapakita niya ay malamang dahil nagigilty ito sa mga kasalanang nagawa niya sa akin. Paniwalaan mo ang gusto mong paniwalaan at nang tuluyan ka ng mawalan ng asawa. Pananakot nito. Hindi naman ako nagpatinag sa kanya. Fine. Eh di umalis ka. Magsama kayong dalawa ng kabit mo. Sabi ko. Dinuro niya ako. Ngunit ramdam kong walang pinagmumulang galit ang mga salitang binibitawan nito. Parang hangin lamang yung tumatagos sa mga balat ko. Huwag mong sagarin ang pasensya ko, Lorraine. Alam mong hindi ako magdadalawang isip na totohanin ang mga binibintang mo sa akin. At hindi ako magdadalawang isip na lumayas dito sa pamamahay na to. Mahina na lamang akong natawa dahil sa sinabi nito. Tama na, Brian. Matagal mo na ngang tinotoo, hindi ba? Kung gusto mong umalis sa pamamahay na to, wala namang pumipigil sa'yo. Sige, kunin mo na lahat ng mga gamit mo. At huwag na huwag ka nang babalik pa. Nakatayo man malapit sa pintuan, ay pinanood ko ng mabuti kung paano nito nilagay sa bagahe ang mga importanteng gamit niya. Wala man lang siyang tinira, maliban na lamang sa mga lumang damit at sapatos. Habang pinagmamasdan ko to palabas, ay napailing na lamang ako dahil hanggang sa huli ay mas pinili pa rin itong magsinungaling sa akin at itago ang relasyon nilang dalawa ni Joy. Pero sabi nga nila, time is the ultimate truth teller. Kaya kung hindi man ngayon, ay alam kong darating ang araw na lalabas din ang buong katotohanan. At kapag dumating ang oras na yun, hiling kong huwag sana silang singilin ng karma. Pasensya ka na kung kailangan mong marinig yung pagtatalo naming dalawang mag-asawa. Sabi ko kay Aldrin. May lungkot sa mga mata kong pinagmasdan si Aldrin dahil alam kong humigit kumulang 1 oras din siyang naghintay
hanggang sa tuluyang makaalis si Brian. Pero imbis na pagkadismaya ang matanggap kong reaksyon mula sa kanya, ay mabilis lamang nito akong kinulong sa kanyang mga bisig. Sinaktan ka ba niya, Lorraine? Hindi. Gustuin ko mang kumawala mula sa yakap nito. Pero pakiramdam ko ay tuluyan na akong nawalan ng lakas sa aking kinatatuyuan. Hindi ko naman nahayaang saktan ako ni Brian eh. Wala siyang karapatang gawin sa akin ang bagay na yun. Tama nang ang puso ko lang ang sinaktan niya. Tumango lamang si Aldrin, tsaka na pabuntong hininga. Alam kong wala akong karapatang manghimasok sa away ninyong dalawa, Lorraine. Pero hindi ko rin maiwasang huwag mag-alala sa'yo. Kimi lamang akong ngumiti rito, tsaka minabuting kumawala na sa kanyang bisig. Huwag kang mag-alala. Idadaan ko naman sa legal na paraan ang paghiwalay naming dalawa at sisiguraduhin kong hindi na siya makakabalik dito. Wala akong natanggap na reaksyon mula kay Aldrin, pero ramdam ko ang umaapo niyang concern para sa akin. May pasok ka pa sa trabaho mamaya, hindi ba? Gusto mo bang dito ka na kumain ng breakfast? Pag-iiba ko sa usapan para basagin ang katahimikang pumagitna sa aming dalawa. Ramdam ko namang unti-unti ring nagkakulay ang mukha nito nang makita kong nakangiti ulit sa harapan niya. Siklib ako. Lihim akong napalabi nang sa wakas ay bumalik na rin ang ngiti sa mga labi niya. Ano namang idadahilan mo? Tanong ko. Nagkibit balikat lamang to. Pagod? Masakit ang ulo? Mabigat ang pakiramdam? May trangkaso? Pwede rin. Hindi ko napigilan ang huwag matawa dahil sa sinabi niya. Kalokohan. Akala ko matatawa rin siya, pero nakabusangot lamang tong humarap sa akin. Kaya nagmistula siyang isang batang inagawan ng candy sa harapan ko. Minsan lang naman ako umabsent sa trabaho. Tsaka, hindi kita pwedeng iwan ditong mag-isa. Baka mamaya bumalik ang asawa mo at may gawing masama sa'yo. Mas mabuti yung may kasama ka. Ayaw mo ba? Anya na para bang hindi kontento sa sinabi ko kanina. Wala akong nagawa kung hindi sumuko sa kagustuhan ito nang makumpirmang wala talaga tong balak na pumasok sa trabaho. Wala naman akong sinabing ayaw. Hindi lang talaga ako sanay na nakakaistorbo ko sa ibang tao. Ganun na lamang kabilis na lumalim ang gatla nito sa noo. Wala ka namang iniistorbo. Ginagawa ko ang bagay na to dahil gusto kita, Lorraine. Malalim akong napalunok sa narinig ko. Gustuin ko mang magbigay ng reaksyon, ngunit mahabang katahimikan lamang ang naisukli ko sa kanya. Hindi naman ako nagkulang na iparamdam yun sa'yo kagabi, hindi ba? Sinalubong nito ang mga mata ko kaya wala akong nagawa kung hindi sumagot. Aldrin. Pangalan pa lamang nito ang nababanggit ko. Ngunit hindi ko na maipaliwanag ang bigat na lumukob sa aking dibdib. Gustuin ko mang suklian ang pagmamahal na pinaparamdam mo sa akin. Pero kasal pa rin ako, Aldrin. Sa mga mata ng Diyos at sa mga mata ng lahat. Ano na lang ang sasabihin ng mga kakilala mo kapag nalaman nilang tungkol sa akin? Ayoko namang sabihin nila na pumatol ka sa isang babaeng may asawa na. Sa isang iglap ay tuluyang nawala ang mapagbirong Aldrin. Nagbago ang ekspresyon ng mukha nito. Naging seryoso yun, dahilan para mapalunok ako sa aking kinatatayuan. Hiwalay na kayong dalawa. Maiksi niyang sambit. Hindi pa sa legal na paraan, Aldrin. Sinadya kong ipaliwanag sa kanya ang lahat, sa pag-asang maiintindihan nito ang pinagmumula ng takot na nararamdaman ko. Alam mo namang matagal ang proseso ng annulment sa bansa natin, hindi ba? Hindi lang 1 taon. Baka higit pa roon ang itatagal ng proseso. Sabihin mang wala kaming anak ni Brian, pero kinasal pa rin kaming dalawa sa legal na paraan.
At kahit sabihing nagloko siya, ay hindi sapat yun upang mapabilis ang annulment. Mabigat man sa kalooban kong sa ganitong paraan magtatapos ang ugnayan naming dalawa ni Aldrin. Pero kapakanan lamang niya ang iniisip ko. Ayokong maging makasarili, Aldrin. Pinigilan ko ang namumuong luha sa mga mata ko dahil ayokong makahanap siya ng rason para huwag akong talikuran. Ayokong matali ka sa akin sa loob ng mahabang panahon. Naiintindihan mo ba? Inasahan ko ang positibong tugon mula sa kanya nang mapatango ito makalipas ang ilang minuto. Maghihintay ako, Lorraine. May diin niyang wika matapos itong abutin ng aking kamay. Hindi ako nakapagsalita at natulala na lamang sa sunod na ginawa ni Aldrin. Buong ingat kasi nitong inalis ang suot kong wedding ring tsaka marahan akong hinalikan doon. Handa akong maghintay para sa'yo. Kahit gaano pa katagal, Lorraine. 3 taon. 3 taon din ang hinintay naming dalawa ni Aldrin bago naging legal ang aming pagsasama. Sa isang civil wedding na sinabay namin sa unang kaarawan ng anak naming si Althea, ay tuluyan naming sinelyuhan ang aming pagmamahalan. Hindi naging madali ang lahat, lalo na't ilang beses din kaming nagharap ni Brian hanggang sa maproseso ang aming annulment. Ilang ulit ding humingi sa akin ng tawad si Brian, habang hinihiling na sana'y magkabalikan kaming dalawa. Pero ilang beses ko ring pinamukha dito ang pagkakamaling nagawa niya sa akin. Lingid sa kaalaman ko, matagal na pala silang may relasyon ng office mate niyang si Joy. Pero sa ngayon, nauwi rin sa hiwalayan ang magulo nilang pagsasama matapos ang 1 taon. At higit sa lahat, itinago ni Brian sa akin ang katotohanang imposible pala kaming magkaroon ng anak. Dahil baog ito. Sa kabila ng mga nangyari, ay humingi rin ako ng tawad sa kanya. Dahil ng mga panahong puro kasinungalingan at pasakit ang mga pinaramdam niya sa akin, ay doon ko naman nakilala ang lalaking nagsilbing sandigan ko. Hindi lamang sa siksikan at magulo naming biyahe sa MRT, kung hindi maging sa lungkot at pait ng buhay. Maraming salamat po sa pakikinig ng aking kwento. At sana'y may napulot kayong aral. Nagmamahal, Lorraine. Dear Miss Love, ako nga pala si William, 21 years old, kumukuha ng kursong Criminology. Wala pang kasintahan. At gaya ng karamihan sa edad ko, abala lang sa tropa, laro at gimmick. Bakasyon ngayon, at akala ko magiging ordinaryo lang ang summer ko. Hanggang sa dumating si Tita Luningning, ang matalik na kaibigan ni Mama. Araw yun ng Sabado. Tanghali na ako umuwi galing sa tambayan. Maingay sa bahay, may tawanan at halakhakan mula sa loob. Pumasok ako, pawis na pawis pa at amoy araw. At doon ko siya unang nakita. May edad na siya. Halatang nasa 40 pataas. Pero ang ganda. Maputi, maayos yung damit, at kahit simpleng blouse at pantalon lang yung suot niya, lutang na lutang yung alindog. Hindi ko alam kung bakit, pero parang biglang huminto yung paligid ko nung magtagpo ang mga mata namin. Oh, siya nga palang anak ko si William. Sabi ni Mama sa kanya, habang nakangiti at pinapakilala ako. Ngumiti ako. Maganda pa ho kayo sa tanghali. Biro ko dito sabay kamot ng ulo. Napangiti siya. Yung tipo ng ngiti na may halong gulat at aliw. Nako, may anak ka palang mambobola, Tess. Sabi niya kay Mama. Mano ho, tita. Sabi ko sa kanya sabay abot ng kamay niya. Ngunit agad niya yung iniwas ng kaunti. Huwag na, iho. Nagmumukha naman akong sobrang tanda. Sagot niya sabay tawa. Natawa na rin ako.
Pero sa totoo lang, nung mahawakan ko yung kamay niya saglit, may kung anong dumaloy sa dibdib ko. Mainit at malambot at may kakaibang pakiramdam. Hindi ko alam kung hiya o kaba. Basta parang may tumama sa akin. Mabutit dumating ka anak, sabi ni mama. Siya ang tita Luningning mo. Matagal na kaming hindi nagkikita. Dito muna siya at magbabakasyon ng ilang linggo. Siya yung sinasabi ko sa'yo, yung kaibigan ko nung high school pa. Tumango lang ako. Ganun ho ba? Ayos yan. At least may kasama na kayong kakwentuhan. Ngumiti si tita Luningning at tiningnan ako. Baka nga ikaw ang makakwentuhan ko dito pag wala si Tess. Sabay kaming natawa ni mama. Pero sa loob-loob ko, may kung ano ang kakaibang kilig sa sinabi niya. Pagkatapos ng tanghalian, busy na si mama sa kusina habang si tita Luningning ay nag-aayos ng gamit sa kwarto. Napadaan ako sa hallway at natanong ko siyang nag-aayos ng maleta. Nakatali ang buhok, suot lang ay simpleng duster. Pero hindi ko mapigilang mapatingin sa kanya. Ang gaan niyang tignan, parang lahat ng kilos niya mahinahon. Yung tipo ng babae na hindi mo mapupuna agad pero habang tumatagal, mas lalo mong nagugustuhan. Uy, William, sigaw ni mama mula sa kusina. Pakitulungan mo ang tita mo sa bagahe niya, ha? Agad akong lumapit. Tita, tulungan ko na ho kayo. Grabe, gentleman pala tong anak mo, Tess, ha? Sigaw naman ito sabay kindat. Ngumiti ako. Kasi po, baka magalit si mama pag di ako tumulong sa magandang bisita. Napailing siya. Aba, bolero talaga. Tiningnan ko siya at napangiti siya. Ewan ko ba, pero iba talaga ang dating niya. Hindi katulad ng mga babae sa labas. Siya, may misteryosong nakakaintriga. Kinagabihan, habang nanonood kami ng TV, naupo siya sa may sofa malapit sa akin. Si mama naman nasa labas, may kausap na kapitbahay. Tahimik kaming dalawa pero ilang beses kong naramdaman na tumitingin siya sa akin. Tapos bigla siyang iiwas. William? Sabi niya bigla. Ilang taon ka na nga ulit? 21 po, tita. Naku, binata na pala talaga. Nung huling naikwento ka sa akin ni Tess, bata ka pa nun at matigas daw ang ulo. Totoo po yun, pero ngayon, mabait na ako. Sigurado ka? Tanong niya. Hindi ako nakasagot kaagad. Nakatingin lang ako sa kanya, sa mga mata niya na para bang nangungusap. O baka napipikon ka sa biro ko sabi niya. Hindi po. Gusto ko nga po yung may kausap na marunong ding mang-asar. Marunong makisabay. Di magkasundo pala tayo. Sabi niya sabay tawa. At sa tawa niyang iyon, parang may kung anong lumambot sa loob ko. Hindi ko maipaliwanag, pero gusto kong mas makilala pa siya. Kinabukasan, maaga akong nagising. Pagkalabas ko, nakita ko siyang nagkakape sa may terrace. Ang ganda niyang tingnan sa umaga. Suot lang niya ay simpleng puting damit at short. Buhok niya ay medyo magulo pa, pero natural lang. Maaga kang nagising? Sabi ko. Hindi masyadong nakatulog. Hindi talaga ako sanay sa katahimikan ng probinsya. Sagot niya nang nakangiti. Lumapit ako. Masasanay rin po kayo, lalo na't ako ang makakasama niyo lagi sa umaga habang nagkakape. Biro ko. Loko ka talagang bata. May kasamang pambobola palagi. Sabi niya, pero tumawa rin. Sige na, kumuha ka na ng tasa. Sabayan mo na akong magkape. Nagtimpla ako ng kape at pagkatapos ay umupo sa tabi niya. Tahimik lang kami saglit at pinapanood yung mga ibon. Tita, sabi ko. Lagi po ba kayong busy sa Maynila? Halos araw-araw. Sa opisina, puro trabaho. Kaya nga gusto ko munang magpahinga dito. Gusto kong ma-feel ulit yung simpleng buhay. Di sakto ho pala na dito kayo napunta. Napangiti siya. Alam mo, hindi ko alam kung bakit parang ang gaan-gaan agad ng loob ko sa'yo. Napatingin siya sa akin. Saglit lang. Pero parang tumigil ang mundo ko. Siguro kasi mabait ka? Sabi niya pero mahina ang boses. At marunong din mambola.
Pwede rin po. Sagot ko. O baka naman kasi bukod sa gwapo ako maganda rin kayo kaya magkasundo tayong dalawa agad. Tumawa siya, pero may halong hiya. Ay nako, baka marinig tayo ng mama mo niyan. Hindi po, tulog pa po yun wala pang 7:00. Nagkatinginan kami. At sa sandaling yun, parang may kakaibang koneksyon. Hindi ko alam kung ano yun. Respeto, paghanga, o baka simula ng isang bagay na hindi ko pa maintindihan. Ang alam ko lang, mula nung umagang yun, hindi na naging ordinaryo ang bakasyon ko. At sa bawat ngiti ni Tita Luningning, lalo kong nararamdaman na may kung anong kakaiba sa pagitan naming dalawa. Lumipas ang ilang araw, naging mas malapit kami ni Tita Luningning. Madalas akong sumasabay sa kanila ni Mama ng almusal. Minsan nagkakape sa terrace habang nagkukwento siya tungkol sa anak niyang nasa abroad. Palagi niyang sinasabi kung gaano siya kasaya na may nakakausap daw siya rito kahit papaano. Isang araw, habang nag-aalmusal kami, sabi ni Mama William, baka gabihin ako ng uwi ha? May asikasuhin lang ako sa bayan, huwag kang aalis. Baka mamaya pumunta ka sa mga barkada mo para may kasama dito ang tita mo, okay? Bago pa ako makasagot, nagsalita si Tita Luningning. Naku Tess, ayos lang ako kahit mag-isa dito. Ngumiti naman ako at nagsalita din. Naku Tita Luningning, samahan na kita para naman hindi ka maboring dito. Tumawa lang siya. Yung tawang mahina niya pero nakakagaan ng loob. Bandang 8:00 umalis na si Mama. Naiwan kaming dalawa. Pagkalipas ng ilang sandali, nagsimula siyang magluto ng tanghalian. Amoy na amoy ko yon na lalong nagpagutom sa akin. Tita, tulungan ko na ho kayo. Sabi ko habang nilalapitan siya sa kusina. Ay nako, hayaan mo na ako. Baka maabala ka pa. Hindi po, gusto ko talagang tumulong para mas mabilis. Mukhang masarap yung niluluto niyo Nagkatinginan kami. Ngumiti siya. Tapos inapo niya sa akin yung kutsilyo. Sige na nga. Ikaw nang maghiwa niyan pero dahan-dahan lang ha. Habang nagluluto siya, nagkukwento siya sa akin ng tungkol sa buhay niya. Alam mo William, matagal na akong hiwalay sa asawa ko. Sabi niya bigla. Talaga po? Akala ko may asawa kayo ngayon. Wala na, iniwan na ako. Sumama sa mas bata at mas maganda. Natahimik ako sandali. Tapos sabi ko naku naman, kung sa ganda lang naman tita, panalong panalo na kayo Napahinto siya sa paghahalo. Naku, nambola ka na naman. Hindi ko bola yun. Sabi ko sabay tawa. Kung hindi nyo na itatanong katulad nyo kaya yung tipo ko. Napatingin siya sa akin. May halong gulat at biro sa mga mata niya. Talaga? Kahit na may edad na ako? Oo naman. Sa totoo lang, Tita Luningning, para sa akin napakaganda niyo. Ngumiti siya. Yung tipong pilit na tinatago ang kilig. Ay nako, kung narinig ka lang ng mama mo, baka paggalitan ka. Tiningnan ko siya ng diretso. May aaminin ho ako sa inyo. Tumigil siya sa ginagawa. At ano naman yun? Unang kita ko pa lang sa inyo. Crush ko na ho kayo. Natawa siya. Yung tawa niyang mahinihin. Naku William, wag mo akong biruin ng ganyan. Baka seryosohin ko yung mga sinasabi mo. Yun nga po yung gusto ko Kasi totoo naman talaga. Sabi ko sabay ngiti. Sandali siyang natahimik. Kita kong namula yung pisngi niya habang hawak-hawak yung sandok. Tita, seryoso po ako. Sabi ko ulit. Hindi ko alam kung bakit. Hindi siya agad sumagot. Tumalikod siya at tinuloy ang pagluluto. Pero napansin ko na parang nag-iba yung kilos niya. Naging tahimik siya. Minsan napapatingin sa akin tapos iiwas ulit. Pagkatapos naming kumain, tumambay kami sa beranda. William, sabi niya bigla. Bata ka pa, baka nadadala ka lang sa kung ano yung nakikita mo. Hindi po, alam ko naman yung nararamdaman ko. Hindi ko nga humaintindihan kung bakit kayo pero wala kayo talaga. Tumingin siya sa akin ng seryoso. Alam mo ba, matagal na akong hindi nakakarinig ng mga ganyang salita.
Pero huwag kang masyadong magbiro ha. Ngumiti ako. Hindi nga ho biro yun. May sandaling katahimikang namayani. Tila pareho kaming nag-aalangan kung dapat pa bang magsalita. Tita, sabi ko yung mahina lang. Masaya kaya ako na dito kayo nagbakasyon. Bakit naman? Tanong niya. Kasi dati puro tropa lang eh. Ngayon ewan ko ba? Parang nag-iba. Para bang gusto kong umuwi agad para lang makasama kayo. Napangiti siya. Yung ngiting may halong lungkot. Alam mo, William, minsan mahirap magtiwala ulit kapag nasaktan ka na. Pero sa kalokohan mo, parang natututo akong ngumiti ulit. Pagkasabi niya noon, napatingin ako sa kanya. Maganda talaga siya kahit walang makeup. Simple lang. Ang buhok niya bagyang humahampas sa hangin. Sa loob-loob ko, gusto kong sabihin kung gaano siya ka-espesyal pero pinigilan ko yung sarili ko. Baka kasi ako lang yung nadadala. Baka siya gusto lang niya ng may kausap. Pero nung tumingin siya sa akin ulit at ngumiti ng marahan, alam ko, pareho kami ng nararamdaman. Kahit pareho naming hindi inaamin. At nung gabing yun, habang dumidilim na sa labas at umaambon ng kaunti, nagtagal kaming tumambay sa beranda. Tahimik pero ramdam ko na nagsisimula na yung koneksyon na hindi namin planong mangyari. Hindi ko alam kung saan hahantong to. Pero sigurado ko, hindi ko na kayang itago na unti-unti akong nahuhulog kay Tita Luningning. Gabi na. Si Mama hindi pa rin umuwi mula sa bayan. Ako naman ay nakaupo sa sala habang nakatutok lang sa TV na mahina ang volume. Si Tita Luningning, kakalabas lang galing sa kwarto niya. Nakapambahay lamang to. Isang simpleng cotton dress, kulay asul. Pero sa tingin ko, kahit anong isuot niya, maganda pa rin talaga siya. Hindi ka pa matutulog, William? Tanong niya habang inaayos ang buhok niya. Hindi pa po, tita. Hindi pa rin naman ako inaantok eh. Kayo ho? Tanong ko. Siguro mamaya, nainitan pa kasi ako eh. Sabi niya sabay upo sa may sofa. Ilang hakbang lang ang pagitan namin. May mga sandaling nagkakatinginan kami, pero pareho kaming umiiwas. Tita, sabi ko sa wakas, pwede po ba akong magtanong? Tanong ko. Sige, ano yun? Bakit po parang kahit laging masaya kayo, minsan nakikita ko sa mga mata niyo na malungkot kayo? Napangiti siya, yung ngiti na pilit. Alam mo, ikaw na bata ka, ang dami-dami mo talagang napapansin. Alam mo William, siguro kasi matagal na rin ako nag-iisa. Alam mo na, walang asawa, walang kasama, walang nag-aalaga. Hindi ko alam kung anong nagtulak sa akin pero bigla akong nagsalita. Kung ganun po, sana dumating yung oras na pwede namang ako yung mag-alaga sa inyo, no? Natawa siya ng mahina. Ang batang to talaga, marunong mang-aliw. Hindi po pa nga aliw yun, tita. Gusto ko lang na kahit sandali, mapangiti ko kayo ng totoo. Napatitig siya sa akin. Ilang segundo, walang kumikilos sa amin. William, sabi niya ng mahina. Alam mo bang delikado yung mga sinasabi mo? Bakit po? Totoo naman yun ha. Tumayo siya, parang iiwas pero huminto rin. Lumingon ulit siya sa akin. Baka kasi kung saan pa mauwi to. Tumayo na rin ako. Kung sa totoo lang po, matagal ko nang gustong sabihin to pero lagi kong pinipigilan. Sige, sabihin mo na. Sabi niya pero halata sa boses ang pag-aalinlangan. Gusto ko po kayo, tita. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Pero tuwing nakikita ko kayong masaya, parang gusto kong laging nandyan. Tuwing nakikita ko kayong malungkot, parang gusto ko kayong pasayahin. Gusto ko kayong yakapin. Natahimik siya. Tapos lumapit ako ng bahagya. Hindi ko siya hinawakan agad, pero nagtagpo ang mga mata namin. Walang salita, wala ring maraming sinasabi. William, mahina niyang sabi. Napatingin siya sa sahig. Kita akong nanginginig yung kamay niya. Unti-unti kong inabot yon. Hindi ko alam kung saan ko nakuha yung tapang, pero hinawakan ko ng marahan ang kamay niya. Hindi naman niya inalis yon. Tiningnan niya ako, at sa unang pagkakataon, hindi na siya umiwas.
William. Hindi ko alam kung sino ang unang gumalaw. Basta bigla na lang nagkalapit na kami. Tahimik ang paligid, pero sa loob ko parang may sumabog na kabad saya. Hinalikan ko siya. Yung dahan-dahan lang, hindi yung biglaan. Para bang tinatanong kung pwede. At nung hindi siya umatras, doon ko lang tuluyang dinampi ang labi ko sa kanya. Grabe, ngayon lang ako nakahalik ng ganun yung edad. At ibang-iba talaga, Miss Love. Pagkatapos ng ilang segundo, kumalas din siya. Pareho kaming huminga ng malalim. Muling nagtagpo ang mga mata namin. Pagkatapos ay hinila ko ang kamay niya, papunta sa silid ko. Muling naganap ang isang halikan. Hanggang sa lumalim yun, at tuluyang may nangyari sa amin. Isa yon sa hindi ko makakalimutang karanasan ko. Grabe, sabik na sabik si tita noon. Palibhasay, ilang taon na ring nag-iisa. Walang asawa. William, sabi niya habang nakapikit pa, hindi ko dapat hinayaan to. Pasensya na ho, tita. Hindi ko na rin kasi napigilan eh. Kasi, umiling siya pero hindi galit. Lumapit ako ulit. Hindi na ako humalik pero hinawakan ko yung kamay niya. Kung sakaling dumating yung araw na kailangan niyo ho ng karamay, kahit anong mangyari, nandito lang ako. Ngumiti siya. Sabay haplos sa buhok ko. Ang bait mo talaga, William. Hindi ko alam kung dapat ba kitang pagalitan o pasalamatan. Siguro pareho na lang po. Sagot ko sabay tawa. Umupo kami ulit sa may sofa. Walang imikan. Maya-maya, sumandal siya sa balikat ko. Tita, masaya po ako ngayon. Basta masaya ako. Hindi siya sumagot. Ngunit naramdaman kong humigpit ang pagkakasandal niya. Sa pagitan ng katahimikan, ramdam kong pareho naming alam na kahit walang kasunduan o pangako, may nangyaring mahalaga ng gabing yun. Hindi dahil sa halik, kundi sa katotohanan pareho naming piniling huwag nang magsinungaling sa damdamin namin. Hindi ko alam kung paano nagsimula ang lahat. Pero alam kong hindi ko na rin makakalimutan ang mga araw na kasama ko siya. Mula nung gabing naglakas loob akong halikan siya, para bang may nagbago sa pagitan naming dalawa. Hindi na kami nag-usap tungkol doon, pero tuwing magkakatinginan kami, parang may lihim na alam naming kami lamang ang nakakaintindi. At lumipas pa ang mga araw na punong-puno ng mga katahimikan. Pero sa bawat ngiti niya, may halong lungkot na hindi niya sinasabi. Dahil alam ko, nalulungkot siya dahil malapit na rin siyang umalis. William, sabi niya minsan habang nag-aayos ng mga nilabhan niya. 1 linggo na lang pabalik na ako sa Maynila. Napahinto ako. Parang bigla akong nawala sa sarili. Ang bilis naman. Parang kahapon lang nung dumating kayo ah. Ngumiti siya. Yung paborito kong ngiti niya. Yung parang tinatago ang lungkot sa likod ng lambing. Ganun talaga. Pag masaya ka, mabilis lumilipas ang araw. Anak ka ng kaibigan ko, dapat nga, nandito ako para mag-relax. Ang kaso, binago mo yung takbo ng isip ko. Natawa siya pagkatapos noon. Pero ako hindi, kasi alam ko kung anong ibig niyang sabihin. Simula noon, mas lalo kaming naging malapit. Pero kapag may mga kapitbahay o may mga tao sa paligid, hindi kami ganun na naglalapit. Pero sa gabi, kapag tulog na si mama, naririnig ko yung mahihinang yabag niya sa pasilyo. At minsan, mararamdaman ko ang marahang paglapit niya sa pinto ng kwarto ko. At doon, muli kong pupunan ang pangangailangan niya na alam kong matagal lang hindi na ibibigay sa kanya. Hindi na niya kailangang magsalita. Sapat na ang titig niya para maintindihan ko ang gusto niyang iparating, na pareho naming ayong matapos ang mga sandaling yon. Huling gabi niya yon sa bahay. Nagkape kami sa labas, sa ilalim ng mahinang ilaw sa beranda. May hangin pero hindi naman malamig. Bukas, aalis na ako. Mahina niyang sabi. Tumango lang ako. Alam ko po. Salamat ha, sa ginawa mo sa akin dito.
Naging masayang bakasyon ko dahil sa'yo. Ngumiti ako pero pilit. Napatingin siya sa akin. Hindi siya nakangiti. Ilang segundo kaming walang imikan hanggang siya na mismo ang unang lumapit. William, mahina niyang tawag. Po, sagot ko. At doon, hindi ko na napigilan ang sarili kong lumapit din. Dahan-dahan, hanggang maglapit ulit ang mga labi namin. Hindi yun katulad nung una. Mas mabagal, mas may damdamin. Para bang pareho naming alam na ito na yung huling beses. Mainit yung kamay niyang nakahawak sa pisngi ko. At ako na may marahang hinawakan ng kamay niyang yun. Ayokong bitawan, pero alam kong kailangan. Pagkatapos nun, nagyakap kami ng matagal. Walang salita, walang pangako. Pero sa pagitan ng yakap namin, naramdaman ko ang tibok ng puso naming pareho. Mabilis, totoo, at pareho ring takot. William, bulong niya, halos pabulong lang sa tenga ko. Bata ka pa. Isipin mo na lamang na magandang karanasan ang naranasan mo sa akin. Isang pangyayari na parehas nating hindi makakalimutan at dadalhin natin habang buhay. Kinabukasan, maaga palang nag-aayos na siya. Nakita ko siya sa may sala, hawak yung maliit na maleta niya. Si Mama, abala rin sa pagtulong sa kanya at pakikipagkwentuhan. Tahimik ko siyang pinagmasdan. William, sabi ni Mama, ikaw na lang ang maghatid kay Tita Luningning mo sa sakayan ha? Tumango ako. Ayokong ipahalata, pero mabigat sa dibdib ko. Habang nasa tricycle kami, wala kaming imikang dalawa. Pinagmamasdan ko siya. Maayos ang suot niya, may simpleng pulang lipstick sa labi niya, at yung buhok niyang nakapusod, na paboritong-paborito ko. Pagdating namin sa terminal, binaba ko yung maleta niya. Salamat William, sabi niya habang inaayos niya yung bag. Salamat sa lahat. Magpakabait ka ha? Magpakabait kang bata. Hindi ho ako bata, tita. Sagot ko sabay ngiti. Tumawa siya ng marahan. Oo nga pala, hindi ka na nga pala bata. Pagkatapos noon, humakbang na siya palayo. Pero bago siya tuluyang makalayo, lumingon siya ulit. Alagaan mo ang mama mo ha? Opo, tita. Sagot ko. At sana po, magkita pa tayo ulit. Ngumiti siya. Pero ngayon may konting luha na sa gilid ng mga mata niya. Baka, sa ibang pagkakataon, William, magtagpo ulit tayong dalawa. Nung sumakay na siya, at habang umaandar yung bus, nakatingin siya sa labas ng bintana, diretso sa akin. Tinaas ko yung kamay ko at kumaway. Gumanti naman siya. At nung mga sandaling yun, parang huminto yung mundo ko. Pag-uwi ko ng bahay noon, napakatahimik. Pumasok ako sa kwarto at doon ko lang naramdaman yung bigat ng lahat. Pero kasabay din noon, may kakaibang saya. Yung pakiramdam na kahit sandali lang, naging totoo yung naramdaman namin. Hindi man para sa panghabang buhay, pero sapat para may itago sa puso ko habang buhay. Ngayon, Miss Love, tuwing naaalala ko si Tita Luningning, hindi ko na iniisip yung halik o yung mga gabi naming magkasama. Ang naiisip ko yung ngiti niya, yung tawanan, at kung paano niya ako tinuruan kung anong ibig sabihin ng damdamin. Yung marunong magpigil, marunong umintindi, at marunong magpaalam ng may respeto. At sa bawat taong dumarating sa buhay ko, alam kong may bahagi sa akin na laging magpapasalamat kay Tita Luningning. Sa babaeng dumating sa buhay ko ng panandalian, at umalis na dala ang isang piraso ng puso kong hindi ko mababawi na. Pero okay lang, kasi sa huling alaala namin, magkasama kaming nakangiti. Maayos kaming nagpaalam sa isa't isa. At doon natapos ang isang bakasyon na hindi ko malilimutan. Ito po ang maiksing kwento ng aking buhay. Ako po, si William. Maraming salamat po sa pag-ere ng aking maiksing kwento.